Daniel. Ew. Tapos ay napatusok ko yung aking rod. Tapos ay ang kasama ko ay si brother. Ayun. Tapos ay si Unoy, Master Unoy. Tapos si Master, ano nang pangalan na yun? Si Tagoro, Master Tagoro. Ayun na yung tatlo. Tapos si Master Alden, si Master Alden kasama ang kanyang misis. Ayun, naka red na red. Tapos tatlo sila doon. So mga master, kami ay bali kami ay 5. Ayan, nakikita ninyo ang spot namin, master. Malaki ang aton. Super duper. Mas pangangin. So marami makahuli, master. Ayan yung mga kasama namin. Tapos ayun, sila. Tatlo pa. Ayan. Bago na yun ah. Ang rail mo. Wala ka naman yung iyo. Wala ang iyo, panglao. Mabigat. 5,000 series? 7,000. Paa. Gano'n kalaki yun. Dapat pag bibili ka, ganito lang. Mga 2,000 series. Oh, sila mo. So ayan, master, nakikita ninyo ang sistema ngayon dito sa bakal ng ato, no? Ay! Bakal na eh! Napakala. Isang araw ay hindi ganaan. Bumaba yun. Maliit isang araw. Eh saan nahuli na yung kuya yung ano ah, yung chicker to snapper? Ador? Hindi, hindi yung bitin-wait. Ah, bitin-wait. Malaki yan eh, good size. Ah, good size. Gabalan. Oo. So ayan master, oh, tumabag na. Buti na lang nung tumabag, walang tao. Kung may tao, patay din yan, nabuhuan. Ew! So ayan mga master, malapit na kami sa spot namin. Ayun sila, ano kaya kasama na yan. Si Master Alden! Ew! Tapos may bago siyang recruit. So ayan mga master, nagkakaingay na naman ang ating master na si Alden Aglers. Ay! Oo! So ayan mga master, ang mga kasama namin. Nagtitinate na sila, yan. So ito ang spot namin, yan. Yung malalaki alon. So mga master, ako'y aakyat sa unang pagsubok. Ayan, dito kami sa ibabaw ng bato. Yew! Saan tayo, Master Alden? Hello! Yan. Uy, kalapit! Pakikita yung kapuhan! Kaya mo lahat. Ano Master, may nahuli ako, 5 piraso! Papakas lang nga po. So ayan, ang utitaw ni Master Alden. Ating titingnan. May lupo ha, baka malupo pa. Oh, mayroon daw lupo. Nasaan? Tatlo pa. Isa. Alam, 5 yan. 5. Ayan, Master, may kitok. Tapos ano na nga yan? Lupo. Lupo at saka dalawang Dalawang tiyangtang. So, dalawang kuwan, at live sa tiyangtang. oh. Doon tayo ha, at mamay tayo na alas 6, makakalabas tayo. Ayan mga master, ano muna ako, basic up muna ako ng baiting weight. Update na lang namin kayo mamaya, pero okay na, meron na kami. Ano, hindi na nasira kasama namin, meron na si Master all day. Ew! Ayan oh, pumapantaw na naman siya oh. Bishon! A few moments later.
Ew! Sean, mga master. Ay, putol. Shit. Lo. Oy. Ew. You know. Nadali braid line ko, mga master. Ew. Ayan o, mga master. Pumulupot sa braid line ko. Ayan o. Oop. Puputulin ko yung braid line ko. Ayan, master, sa pagtsatsaga ko, nakahuli ako ng isa. Ew. Good size, mga master. Good size. Anong isda yun to? Kaya, mga master, sa lasa. Okay. Hindi mo nadali yan eh. Malayo, hagis mo pare. Malayo. Mangat pa. Natanggal. One yun. Saan? Oo. Huli. Saan? Ew! Saan si Master Aldin? Yan. Yan, huli ni Master Aldin. Ew! Malalakasan eh. Ha? Ano pare? Oh. Saan mo pare nahuli yung palos? Pare. Bison! Woo! Malaki! Bison, mga master! Ha? Oo nga ay. Oh. Woo! Bison, mga master! Ha? Ah, ito. Ayan o. Second fish of the day, mga master. Nagtitigil. Sinitigan pa yung tulo ng rat. Hindi. Aking kinuha. Pinakaramdaman ko. Yan o, mga master. Good size. Maliit nga pala parang bibig na ito, han eh. So, ayan mga master, nakakadalawa na tayo. Huli ko sa luro. Si pare ako niluluko ah. Nang tinitigan pa. Bago ginanti. Hindi, aking kinukuhan. Aking pinakaramdaman ay tatlong bundol na malakas. Malakas labanan ko yan. Oh. Hindi ko tinitira kagad pag yung isang bunggula ay isang kagat lang. Bukawing. Oh. Kaso matagal kaya kagat diyan, ano eh. Parang nakibago yung mga hipon mo. Ha? Kasi akong biwas sa maliit.
Ay, nalakot. Wala na. Natanggal yung tingga. Nag-float. Ay, ay. Nakapre pa sila doon. Tarte na pare. Tarte na. Ipa. Oo. Maliit mga master, kumakagat. Ayun, nawala na pati. Hindi na kinagat. Wala nang pain. So ayun mga master, si Master Alvin nandun na sa unahan. So lipat spot ulit kami. Bali nahuli ko lang mga master ay dalawa. Ganito kahirap mag fishing dito sa amin, madalang ang isda. Isang huli sa artificial, sa lure. Tapos ay isa sa big pinweight. Nadali ko mga master. Tara doon nakata. Doon nakata. Ha? Ha? Doon nakata. Tara na. Ayan, kakasakulata. Alis ka pa diyan? Ay, bukan ang lalas pa, nataakan siya eh. Oo. Pag hindi mo ito dito. Sige. Hinamon, yung patula, kita nakawin ng malaki. Oo. Ah. Dali na malaki yan eh.